Hello guys, ako pala si Jim Girigat. Ito po yung YouTube channel ko. At nandito po ako sa Mel's Bacolod, Inasal. Sana supportahan yung YouTube channel ko. Puro 20 minutes. Magkano? 75 po. Ano, dagdagan po ng barbecue? Ilan? Dalawa sa isang tenga. Dagdag ulit, dalawa, saka isang tenga. Yes, ako may hardware dito. Ang chonnerman. Masarap po ito. Luto pa ako. Para mabatok to. Para masunog pa lang. Bakas na, okay.